Hi guys, Mamita Den here. Today, kahit nandito ako sa uphill, I will invite you to watch my video. Oh my God! See this very big dog? Oh my God, ang ganda naman yan. Cute naman ng dog na yan. Wow, grabe naman. Anong klase yan? Super cute. Wow, grabe. Oh, picture kami. Uy, cute naman yun. Yan, ang grabe naman. Anong klaseng kwan yan, doggy? Anong chow-chow yan? Ang grabe naman. Wow. Grabe. Thank you. Okay. Sa ngayon, samahan nyo muna ako na nag-uphill dito sa Murok, Pasunanga, Zamboanga City. Ito yung dito ang Boy Scout camp. So, ayan ang ganda ng kanyang place.